Inamin po ni Tony Yang, kapatid ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang, na ipinanak siya sa China kahit meron siyang birth certificate na inissue sa Pilipinas. Si Alice Guo naman iginiit na biktima lang din daw siya at sinabing handa siyang ikanta kung sino talaga ang most guilty sa illegal Pogo operations. Saksi, si Sandra Aguinaldo. Sa pagdinig kanina sa Senado kaugnay sa mga illegal na Pogo, may iginiit si dismissed Bamban Mayor Alice Buo. Your Honor, hindi pa ako mastermind. Masasabi ko po, isa po akong victim. I think sa tagal po na investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our Madam Chairman, who's really at the back of everything po. Muli naungkat ang hining niyang executive session. Willing ka bang sabihin kung sino yung most guilty na sinasabi mo? Yes po, Your Honor. Sabi ni Guo, nababahala siya sa kanyang kaligtasan, kaya hindi lang tarang makapagbanggit ng pangalan. May punto pang ipinasulat sa kanya ang pangalan ng tumulong sa kanyang pagtakas na kalaunay ilinarawan ng ilang senador na isa sa mga utak ng illegal na Pogo activities sa bansa. Natuloy ang executive session na tumagal lang ng ilang minuto dahil may session pa ang mga senador. Pero sabi ni Senador JV Ejercito, may napala naman sa maikling pag-uusap. Itutuloy ito sa susunod na linggo at aalalahanin daw ni Go ang mga nangyari. Muli ring inusisa sa pagdinig ang umano'y relasyon ni Guo at ni Suwal Mayor Dong Kalugay na isang dating pulis. Pinagpaliwanag si Kalugay tungkol sa kanyang mga ari-arian, partikular ang Happy Penguin Resort kung saan umano posibleng nagtago si Guo bago tumakas. Punto ni Senador Jingoy Estrada, tila dumami ang ari-arian nito nung mayor na siya, bagay na itinanggi ni Kalugay. Itinanggi rin na alkalde na meron siyang mga bank account na may daan-daang milyong pisong laman. Kalaunan ay pumirma si Kalugay sa waiver para mabuksan ang kanyang mga bank account. Ipinakita naman ni Senadora Risa Ontiveros ang larawan kung saan magkakasama sina Kalugay at si dating PNP Chief Benjamin Acorda. Namasyal po kami dyan, Your Honor, dahil siya po ay dating Chief of Police po ng Sual. Nasa larawan din ang kapatid ni Alice na si Wesley. Gusto rin po niyang makita po yung pinakamataas po na sa PNP po. Bakit niya gustong makita yung Chief PNP? Wala po, ganun lang po, Your Honor, sumama lang po. Wala po akong idea, ngayon ko lang po nakita yung picture. Sa isa pang larawan, kasama naman ni Acorda si Tony Yang, kapatid ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang, na idinadawit ngayon sa Pogo. Hindi ibitato sa pagdinig si Acorda, pero nang kuhanan ng pahayag, ang sagot lang niya ay mahal niya ang bansa at ang PNP. Ang ginawa lang umano niya ay dapat gawin ng isang Pilipino at bilang police officer. Sabi naman ni Tony Yang, we get to meet these officials, especially when we need some help for the safety of our community. Matagal na po ba kayo magkakilala ng dating Chief PNP? Kasi sa picture na ito, medyo mas lumang picture, regional director pa siya. Yes, when he was still in Cagayan as the director, we know each other. Chinese national si Yang, pero napag-alamang meron din siyang Philippine birth certificate. Sa tulong ng translator, kinawento ni Yang na 1998 siya unang pumunta sa Pilipinas nang hikayatin ng lolong magnegosyo rito. Hindi umano siya marunong magtagalog o Ingles. Saan kayo pinanganak? I was born in China, in Fujian. How do you spell that? Fujian, and that means in Fujian province. Place of birth, Misamis Oriental. Eh, you just told us pinanganak kayo sa Xinjiang, sa Fujian province. So, a lie on the birth certificate, isa pang patunay na irregular yung birth certificate nyo. My grandfather who helped me come up with this birth certificate, and I'm not sure, maybe he did this for the convenience of the business here. Yang Jan Singh ang pangalan niya sa alien certificate of registration, pero Antonio Maestrado Lim ang pangalan sa driver's license, TIN at GAD permit. Sabi ni Yang may mga negosyo sa sabigas, bakal at gulong. Right now, I don't have any related business with Apogo. Right now? How about before? Before, I had transaction with Apogo company for renting out a condo unit for them. The name that I had a transaction with is Tioshe. Tinanong sa kanya ni Senadora Risa Ontiveros ang Pogo service provider na Orun, kung saan nakalistang presidente si Yang. Aben Keo Chuti. The reason why my name was in Orun is because during that time, I rented out the place to them. Naosisa rin siya kaugnay sa Philippines Sandjet Steel. It's supposed to be a steel plant, pero mukhang may Pogo-like facilities din sa loob. May dorm-style facilities, may restricted area na bawal kaming mga Pilipino. Meron pang torturer, may tagapalo. Ilan po ba ang foreign nationals sa facility niyong ito ng Sanja? During their heyday, we're looking at around 2,000 Pogo workers. But ngayon, ma'am, mga less than 300 na lang po. Intel report po na nakarating sa akin. And of course, yung mga documents na nakita namin, it all points to a Pogo operation. Tinanong din kung malapit siya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Oken Duterte ba? I am not very close with the former President Duterte and I don't have contact with him. Paano niyo nakilala si dating Presidente? Former President Duterte, he went to Cagayan and we had a meeting with the business, the Chinese business groups, and that's why we were able to meet him and we had a photo with him. Para sa GMA Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi. Tuloy-tuloy ang Philippine Navy sa pagbabantay sa West Philippine Sea kahit namataan doon ang 251 Chinese vessels, pinakamarami mula nung magsimula ang monitoring ng AFP. Tinawag din ng Navy na unprofessional ang ginawa ng Chinese helicopter na dinikitan ng eroplano ng BFAR sa Panatag Shoal. Saksi si Chino Gaston. You are endangering the safety of our crew. Sang-ayon ng Philippine Navy, delikado ang ginawa ng helicopter ng China noong buntutan at dikitan nito ang eroplano ng BFAR na nagmamaritime patrol sa Baho di Masinlok o Panatag Shoal. They are unsafe maneuvers. They are uncalled for, unprofessional. We leave it up to the BFAR to issue the appropriate official statement on that. But again, actions like these have no place in the aviation industry. Sa pinakabagong monitoring ng Philippine Navy, 12 Chinese ship ang namataan sa Baho di Masinlok. Pero mas marami pa sa Ayungin Shoal kung saan sumadsad ang BRP Sierra Madre. 72 Chinese vessels ang nasa Ayungin Shoal sa kabuuan. Mula sa dating 7 Chinese militia vessels doon, umabot na ito sa 62. Yung mga kasundaluhan natin sa BRP Sierra Madre, mataas naman ang moral nila. Sanay na sa mga numbers sa paligid nila and they are happy to perform their mandate. Pero mas marami pa ang namataan sa Escoda Shoal kung saan napilitang umalis ang BRP Teresa Magbanwa. 16 na China Coast Guard at 55 Chinese militia vessels ang nagbabantay. Ang Chinese Navy warships naging 11 mula sa dating 4 lang. Sa kabuuan, mula September 17 hanggang 23, 251 Chinese vessels ang namataan sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Pinakamarami mula nang magsimula ang monitoring ng Philippine Navy. Ito ang pinakamalaking increase. From 157, it went down a bit, then it went up to 251. For whatever reason, I don't want to speculate on that. We continue monitoring, we continue performing our mandate. Pero hindi raw ito nangangahulugang kontrolado na ng China ang Escoda Shoal. And we have to continue pushing back against this sapagkat ang international law ay nasa likod natin. The only thing necessary for evil to succeed is for good men to do nothing. The only thing necessary to legitimize the presence of the PLA in the West Philippine Sea is for the Philippine instrumentalities in the maritime domain to stop performing its mandate. Patuloy rin ang pagpapalakas sa militar ng Pilipinas. Dumating kanina ang 2 fast attack interdiction craft mula Israel na kayang magpakawala ng missiles. Designed for high-speed operations, featuring advanced missile systems and sophisticated onboard technology, which enhances the Philippine Navy's capability to conduct rapid and effective maritime interdiction operations. The arrival of these vessels underscores the continued modernization of the Philippine Navy. sa Quad Leaders Meeting sa Amerika kasama ang mga lider ng Japan, India at Australia. Nabanggit ni US President Joe Biden ang issue sa South China Sea. China continues to behave aggressively, testing us all across the region. And it's true in the South China Sea, the East China Sea, South Asia, and the Taiwan Straits. Sagot dito ng Chinese Foreign Ministry, dapat itigil na ng Amerika ang paggamit umano nito sa ibang bansa para kontrahin ang China. Para sa GMA Integrated News, ako si Chino Gaston ng inyong saksi. From Iloilo with love. Ibinida po ang mga putaheng tatak Ilonggo sa isang gastronomy festival sa Malaysia. Ibinahagi ng isang Ilonggo chef kung paano inihahanda ang ensaladang talbos ng kamote na ginamitan niya ng tuba o suka mula sa katas ng nyog. Tampok din ang ipinagmamalaking street food na chicken inasal. Sky's the limit para sa isang French athlete ng tagumpay niyang mapagsabayang motocross at paragliding. Ito po ang kauna-unahang ride and fly sa French Alps sa kasaysayan. Magit 2 taon ang ginugol ng 5-time X Games gold medalist na si Tom Pages para mapaghandaan ng stunt. Umabot siya sa bilis na magit 80 km/h at nag-peak ng halos 100 km/h bago ang landing. Siya rin mismo ang nagdisenyo ng sail suspension system na mano-mano niyang itinahid. Opisyal na pong ipinakilala sina Barbie Fortes at David Licauco bilang bagong ambassadors ng Save the Children Philippines. Lain ng organisasyon na bigyan ng malusog na simulain ng mga bata, oportunidad na matuto, at bigyang proteksyon sa kapahamakan. Malaking karangalan daw ito para sa Team Barda at umaasa silang magsilbi silang inspirasyon sa mga kabataan. Bukod kina Barbie at David, dumalo rin sa signing si GMA Network Senior Vice President, Attorney Annette Gozon-Valdez at iba pang opisyal ng GMA Network. Para naman sa Save the Children Philippines, pinangunahan ng kanilang CEO na si Attorney Alberto T. Muyot ang delegasyon. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.